Sa ika-4 na buwan ng digmaan ngayon sa pagitan ng Israel at Hamas ay wasak na ang Gaza dahil sa walang tigil na pambobomba ng Israel sa lugar kung saan isang parte na lang ng Gaza ang nananatiling safe zone na nasa bahaging south ang bayan ng Rafah na nasa border ng Egypt. At ngayon lang ay inanunsyo na ni Netanyahu, ang Prime Minister ng Israel, na kinakailangan na ring lumikas ng mga Gazans sa Rafah dahil anumang oras ay sisimula na rin nilang atakihin ng bayan ng Rafah. Ito ang kwento ng tuluyang pag-atake ng Israel sa bayan ng Rafah at kung saan na lang pupunta mga Palestino sa Gaza. Tatanggapin kaya sila ng mga Egyptians o tuluyan na bang mabubura ang kanilang lahi sa rehiyon? Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiset TV. Mahigit sa 1.7 million Gazans ang nagsilikas dahil sa matinding bakbakan sa Gaza Strip kung saan karamihan sa kanila ay nasa bayan ng Rafah na nasa pagitan ng border ng Egypt at Gaza. Nitong buwan lang ay binisita ng US Secretary of State na si Antony Blinken ang Israel para pigilan ang Rafah offensive. Samantalang patuloy naman ang pagkikipag-usap ng Hamas sa Israel para sa tigil putukan sa pamamagitan ng Qatar at Egypt at para na rin hindi ituloy ng Israel ang kanilang planong pag-atake sa bayan ng Rafah, ang natataging natitirang bayan na hindi pa nawawasak ng mga Hudyo sa Gaza Strip. Ayon pa kay Benjamin Netanyahu, ang Prime Minister ng Israel, na kahit napalayain pa ng Hamas ang mga hostages nito ay talagang aatakihin pa rin nila ang Rafah. Dagdag pa nito, kahit na anong mangyari ay wala nang makakapigil pa sa kanila at talagang papasukin nila ang bayan ng Rafah dahil wala daw kapalit ang absolute victory at walang ibang paraan para makamit ang absolute victory kundi wasakin ang mga natitirang batalyon ng Hamas na nasa Rafah. Wala pang opisyal na anunsyo kung kailan sisimula ng pag-atake sa Rafah pero karamihan sa mga Israeli leaders ay nagpapahiwatig na sa Ramadan nila ito gagawin ang sagradong buwan ng Islam na magsisimula sa March 10. Kaya may posibilidad na ang pag-atake ng Israel ay magaganap sa susunod na buwan. At ano kaya ang mangyayari sa mga Palestinong Gazans? Dahil una nang sumiklab ang digmaan noong Oktubre, ang mga Gazans ay pinakausapan na umalis sa norte kaya naman napilitan silang lumikas papuntang south sa bayan ng Rafah. Pero ngayon ay pinapaalis na rin sila ng Israel sa Rafah. Ang natatanging tanong ngayon ay kung saan na lang ba pupunta ang mga Gazans dahil wala na silang option kundi ang tumawid sa border ng Egypt at dumiretso sa Sinai Desert. Pero papayagan kaya ang mga Gazans na pumasok sa Egypt? I-welcome kaya sila ng Cairo? Na ngayon ay merong isinasagawang concrete wall ang Egypt para magtayo ng refugee shelter para temporaryong paglagyan ng mga Gazans. Hindi aminado ang Egypt sa planong ito marahil ang opisyal na posisyon nila ay hindi sila tumatanggap ng Gazans. Ayon sa Foreign Minister ng Egypt na si Sameh Shoukry ay hindi nila intensyon na mag-provide ng safe areas or facilities pero kung kinakailangan sa sitwasyon ay mag-provide sila ng suporta para sa mga inosenteng mamamayan pero hindi daw dapat ito bigyan ng kahulugan na talagang tinatanggap na nila ang mga Gazan refugees. Kung itutuloy man ng Israel ang pag-atake sa bayan ng Rafah ay magiging ugat nito ng malaking gulo sa rehiyon o magdudulot ito ng escalation dahil una, lolobo na namang muli ang civilian casualties. Pangalawa, ito ay sisira sa kasunduan ng Israel sa Egypt
na kapayapaan ang dalawang panig urang Egypt at Israel ay nag-normalize ang relasyon noong 1979 matapos ang pinakaunang Arab-Israeli peace deal. Kung ito ay masisira, ito ay magdudulot ng major setbacks. Kaya naman kinakailangang maging maingat si Netanyahu kahit na nauubusan na ng pasensya ang kanyang mga allies. Ayon pa kay Joe Biden ng presidente ng US, na ang digmaan sa Israel ngayon ay umabot na sa pinakatuktok ng kanilang pasensya na dapat sana'y matagal nang natapos. Ayon naman sa European Union na ang pag-atake sa Rafah ay wala namang basihan dahil wasak na ang buong Gaza at ang Rafah na lang ang natitirang bayan na nakatayo ngayon sa lugar. Ganun pa man ang papatuloy pa rin si Netanyahu dahil ang digmaang ito ay siyang nagpapanatili sa kanyang opisina, habang ang karamihan naman sa mga Israeli ay gusto siyang patalsikin sa kanyang pwesto. At kung ngayon magaganap ang eleksyon sa Israel, ay may posibilidad na hindi na mananalo ang partido ni Netanyahu. Noong tinanong si Netanyahu tungkol sa eleksyon, ayon sa kanya na hindi daw dapat muna nila iisipin ang eleksyon habang meron pang digmaan. Pero ang mga leaders ng kanyang partido ay nag-uusap na tungkol sa eleksyon. At ayon sa kanila, matatalsik na si Netanyahu pagkatapos ng digmaan, kaya niya ini-extend ang laban para meron pa rin siyang kapangyarihan. Posible rin ito dahil ang pagpapatuloy sa bakbakan ay hindi nakakatulong sa Israel, kundi bababa ang tsansang ma-rescue ang mga hostages, habang ang populasyon ng Gaza naman ay nagiging radikal na dahil sa desperasyon ng kanilang sitwasyon. Samantala, mga bansa sa Global South ay kumukontra kay Netanyahu. Makikita na ang South Africa ay umapila sa Israel na dapat itigil na nito ang pambobomba sa Gaza. At ngayon, ang Brazil ay kinukumpara ang digmaan ngayon sa Israel sa Holocaust. Ayon sa presidente ng Brazil, na ang pangyayari ngayon sa Gaza Strip ay kaparehong-kapareho daw ito nung nagdesisyon si Hitler na patayin ang mga Hudyo sa Germany. Pero napakalayo nito sa katotohanan dahil talagang gusto lang talagang ubusin ni Hitler ang mga lahi ng mga Hudyo sa Germany at Europa. Kaya hindi ito pwedeng ikumpara. Samantala, ayon sa international media na nasa 29,000 katao na ang namatay sa Gaza at 12,000 ito ay mga bata, plus 85% ng populasyon ang nawala. Ayon kay Netanyahu, na ang pagkumpara ng presidente ng Brazil sa digmaan ngayon sa Israel sa Holocaust ay disgraceful sa alaala ng 6 million Jews na pinatay ng mga Nazis. Dagdag pa ni Netanyahu na parang ginawa pa niyang demonyo ang mga Hudyo sa kanilang layuning tapusin ang mga terorista sa rehiyon. Kaya sa mga susunod na linggo ay magiging crucial ang mga pangyayari kung saan marami ang mga nakadepende sa suporta ng Western countries, partikular ang suporta na galing sa US sa Israel at ang international aid ng UN sa mga Gazans. Makikita rin natin na merong mga kritisismo na galing sa White House pero walang pagbabago, todo suporta pa rin ng US sa Israel, habang ang United Nations Security Council naman ay muling boboto para sa panibagong ceasefire, kung saan ang Washington naman ay nagpapahiwatig na i-veto na naman nila itong muli dahil si Joe Biden, ang presidente ng US, ay naghahanap na naman ng budget sa US Congress ng mahigit $95 billion para sa war funding, kung saan $14 billion nito ay nakalaan na para sa Israel. Kahit na hindi nagtutugma ang mga pahayag ni Biden at Netanyahu sa media, ay iisa lang ang kanilang layunin. Yun ay tapusin ang mga teroristang Hamas sa Gaza. Kahit pa man na pareho silang nangakong magiging ligtas daw ang mga sibilyan sa lugar na hindi naman natutupad. Pero sa ngayon, ang natatanging tanong na lang ay saan na lang pupunta ang mga Gazans kung tuluyan na talagang aatakihin ng Israel ang Rafah. Para sa iyo, tama lang ba ang gagawin ng Israel sa pag-atake sa Rafah, ang huling safe zone ng mga Palestinong Gazans? Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abiset TV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.